News. Hindi pa man idinedeklara ng PAGASA ang pagsisimula ng panahon ng tag-init sa bansa, ramdam na ang mainit na panahon sa lalawigan ng Pangasinan. Ilang mga eskwelahan na rin ang nagdeklara ng suspensyon ng klase dahil sa mataas na heat index forecast ng PAGASA. Alinsunod dito, may paalalang school head sa Pangasinan para sa mga magulang ukol sa posibleng banta ng mainit na panahon sa kalusugan ng mga anak. Sa panayam ng IFM News Higupan kay Lucao Elementary School, School Head Jerry Tolentino, inihayag nito ang kagandahan ng pagsusuot ng angkop na kasuotan upang presko ang mga bata sa eskwelahan. Pinaalala rin ang mainam na pagdadala ng payong at tubig, maging ang paghikayat sa mga magulang na baunan na lamang ang mga anak upang hindi na lumabas ang mga ito tuwing tanghaling tapat para sa kanilang tanghalian. Aniya, sa kanilang panig, tiyak umano ang kaayusan at ang komportableng lagay ng mga mag-aaral sa bawat silid-aralan tulad na lamang ng pagkakaroon ng wastong ventilasyon at electric fan. Dagdag nito, sakaling tuluyang maranasan ang malinsangang panahon, maaaring mag-transition mula sa modular distance learning ang face-to-face classes. Bagamat hihintayin pa ang anunsyo mula sa otorisadong kawani ng ahensya. Samantala, ayon sa PAGASA, posibleng sa kalagitnaan ng Marso maideklara ang Philippine Summer o panahon ng tag-init sa bansa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.